Congressman, hala na isahi pa ng pangurutan, kundi mata mo sigaw iya panganggalan. Kaya mo manigit masunod niya magsusurat sa pastilan, bisang pangukuran ay pagdanan kay papayungan. Sunod-sunuran kay bagay mahulog si kapitan kung himayunan pangailay sayaw kung pamustura ay kay matiganan mahirang hindi napakalan. Hala na isahipan ang pamurutan kundi mata mo siligaw iya paanggalan. Kaya mo panitigid masunod nga magtuturan sa pastilan, isang pangumuran at pagkakan nagpapayungan. Allah! Kuman na! It's YouTube, God! Uy, natalim dito. Ah! Ganon! Agoy! Uy, natalim dito. DJ Oops on the mix. DJ Oops on the mix.